What's up mga tropa? So Dangski Moto here and welcome back to my YouTube channel. Today guys, we're going to have a review na naman ng mga muffler na binili natin. So ayan, ito yung mga box nila. So meron tayo ditong Hexatip na Aquapobic. So ayan, dalawa po. Isang titanium silver and black. So today we're going to review yung aesthetic nila. And also, isa-sound test din natin sila. So, let's start. So, okay. So, buksan natin tong Hexatip titanium na to. Okay. So, ayan. Meron din tayo ditong black. So, ayan. Buksan natin. Okay, guys. So, first, i-review natin yung mga ano nila, appearance nila. O yung quality ng pagkakagawa. So, ayan. Nakabag sila na ganito pag dumating sa inyo. Okay, so ayan siya. So ito, titanium silver finish with carbon tip. So ayan, napaka-presentable niya. Napakaganda ng wheelworks, malinis na malinis. Ayan, makapal din yung fiber niya sa loob. And meron siyang silencer na removable naman. So ito yung takip nung silencer niya. Ayan, makikita mo dyan yung lock ng silencer. So ayan, dyan mo lang pipihitin yan para makuha mo tong silencer niya. So, okay. Naka-ano rin yung bracket niya. Naka-fix. Okay, so ayan. And then yung isa naman buksan natin. Itong black. So, ayan. Ito, nakabag din. Okay, guys. So, ito naman yung black variant niya. Ayan, ganun din, malinis din yung pagkakagawa. Ayan, yung wheelworks, malinis na malinis. Ayan, meron din siyang silencer sa loob. Ganun din, may takip din yung lock ng silencer niya. Okay guys, so sa aesthetic guys, I can say na malinis yung pagkakagawa ng mga muffler na to. So quality talaga sila. So hindi ka mapapaya. So ngayon, ito-testing naman natin yung sound nila. So tatlong test yung gagawin natin sa muffler na to. So first is yung may silencer siya rito. Second is dodoblehin natin yung silencer niya. So silencer dito and silencer dito. Ayan. And last one, yung itetest natin siya ng naka-open lang. So let's proceed sa sound testing natin. So let's go. Okay guys, so first test natin. So itong itetesting natin, itong titanium silver na may carbon tip. So ayan, hindi na natin naalisin yung silencer niya. Ito-test natin siya ng may silencer. So let's go. Salpak natin siya. Okay. So ayan, nakalagay na yung ating Hexatip titanium silver. So ayan, yun yung forma niya. Ayan, napaka-presentable. Bagay na bagay sa motor natin. Napaka-sporty ng dating. So, let's proceed sa sound test. So, start engine. Okay, so ayan yung sound niya pag naka-silencer. So, tahimik lang, hindi ganun kalakas. So, subukan natin pag ni-rev. Okay, so maganda yung tunog niya pag ni-rev. Second rev. Nice. Okay guys, so ayan, tapos na natin yung first test natin kung saan tinesting natin siya ng may silencer dito. So this time, dodoblehin natin yung silencer niya. So may silencer siya dito and then may silencer siya dito. So let's go, isalpak na natin to. So lagay muna natin silencer dito. So, ngayon lalagay natin siya. Okay guys, so reminder lang pag gagamit kayo ng DB killer dun sa may inlet ng ating muffler. Make sure na nakasagad yung suksok ng muffler dun sa elbow para hindi kakalansing yung DB killer nyo. So ayan, subukan na natin. Aquapobic Hexatip dual silencer. So let's start. Okay, so ayun yung idle niya. Para lang tayo naka-scooter.
mahangin yung tunog niya and medyo bassy rin. Okay, so subukan naman natin pag nirev. Nice, very smooth ng tunog niya. Nice. Okay guys, so tapos na tayo sa ating second test kung saan tinesting natin siya ng naka-dual silencer. So silencer dito and additional silencer na dito naman nilalagay. So let's proceed sa ating third and final test kung saan iti-testing natin siya ng naka-open type. So aalisin natin tong silencer na rito. So ito yung takip ng lock nya, so alisin lang natin yan. Ayan, so natanggalin natin. And then dito sa loob meron siyang Allen bolt, so luluwagan lang natin yan. Okay, so ayan, natanggal na natin. So hugutin lang natin yung silencer nya palabas. Okay, so ayan yung silencer nya guys. So ito yung mouth nya. Ayan. So bukang-buka yan mga tropa. So open kung open. So balik na muna natin yung takip nya dito. Itong grommet na to. Alright. So ayan. So install na natin siya guys. So ayan. Okay guys, so ayan, na-install na natin siya. So ayan yung aesthetic nya. Ayan. As you can see, sobrang bagay na bagay siya rin sa motor natin. So ayan, medyo ma-edge yung design nya. Kaya bagay doon sa motor natin na tulis-tulis din. Ayan, sobrang forma. So ngayon, i-test na natin yung sound nya nang naka-open. So start engine. Nadidinig nyo ba yan guys? Super bass. So napaka-forma rin ng tunog niya guys, sobrang angas. So subukan natin i-rev. Damn. Haha, napaka-angas. Okay guys, so ayun, tapos na natin yung sound test ng ating mga muffler. So ayan, tapos na natin yung sound test nila. So chinek natin yung sound test nila ng naka-silencer, naka-dual silencer, and also yung naka-open. So na-review din natin yung kanyang aesthetic o yung quality ng pagkakagawa sa mga muffler na to. So napakaganda ng mga muffler na to guys. Napakalinis ng pagkakagawa and also quality rin yung tunog nila. Napaka edgy rin nung kanilang design. So bagay na bagay ito sa mga sports bike, sa mga racing dyan. Open spec yan, makakahinga ng gusto yung mga engine nyo sa mga muffler na to. So ayan, overall sa looks 9/10 to guys, and sa sound 10/10 siya para sa akin. So sa mga gustong mag-upgrade ng ganitong klaseng muffler, so
Hindi ko kayo pagbabawalan o isasuggest ko yung mga ganitong quality ng muffler kasi sobrang angas naman talaga. So, sana support niyo yung channel ko dahil sa mga susunod na panahon, magre-review pa tayo ng maraming muffler. So, umorder ako online ng mga muffler. Dadating yung next week and bawat isa sa mga muffler na yun, i-review natin. So, stay tuned lang kayo mga tropa. And wait niyo yung mga susunod kong video. So, maraming salamat and ride safe.